Ang tulungan ng mga sindo at sa iyong Espiritu, pagbagsak ng banal na Ebanghelyo susunod kay Santo Lucas. Ang mawawala sa iyong pagkaroon. Pagpanahon ni Herodes kahit sa Udiya, ikaw yung pag-inaaral sa Arias, sa pagdilima ni Abias, Isabel ang naroon sa Agong, kitang Aaron, sindang magkarong matanong sa tubang ni Diyos, at sinagutok ka na magugol ng kawalangan. Kaya sinda ng aking tuloy sa sagal, bawas, asin sa sindang luha kawalangan. Sa umat daw sa Arias, naglulikod at sinagutok ang katunglan bilang pagi sa tubang ni Diyos. Siya nagkapalan susog sa kinawalian na maglaong sa kwaryo o ikawalangan kasi tumagulong ng insenso. Sa oras ng pag-insenso, ang mga taong nasa luwas ng kapangibig. Nagpaninig sa iya ang anghel ng ikawalangan na nandun sa tuwang at ng ikawalangan. Sa Sakarias, pananginig natikpahan asin nagpanikakot. Alaga ng anghel ang sabi sa iya, kay kamatakot sa Sakarias, ang sa iyong pag-ibig pinagod. Si Isabel na sa iyong karong, magkakaiwan ng aki, kasinuan ang darang ikataon sa iya. Nagulang kaumahan para sa iyong masingkakol, ang kauma sa iyong pagpamagad. Punta siya magiging kakula sa tubang ng kawalangan. Kaya sa mainom ni Ara o maisong ni Enomon, sa kulangkan sa iyagina, sa pamapano ang Espiritu Santo, kasi kakol ang mga Israelita sa iyang mababaliton sa kawalangan sa ibang Diyos. Sa mahalaga sa atubang kawalangan, kaya Espiritu sa kapamilya ni Elias, tanganin ang mga magulang makipagpulian sa mga aki, ikatugto sa mga masumbikan, at panununan ng mga banal, asin ang dapat para sa kawalangan, ang salupanwaan ng mangingigo. Sa Sakarias ang simbag sa anghel, sa anong tanda ang iyang maaaramang kuyan. Ako, kurang na, asin kurang naman ang sa kuyang ako. Ang anghel nagsabi, ako si Gabriel, nanay na nasa atubang ni Diyos. Ako si Tugo niya na ipaabot sa imo at iparaay na barata. Alaga di ka mapupulang, asin tayo makakatarang. Sagpon sa aldaw ini, mangyari. Ulit na ika nagtubod sa tuyang nakaramon na mauutog sa padaan na panahon. Ang mga taong naghahalang nagnalas na nahalon sa Sakarias luman sa loob ng sanktuaryo. Pagluwas, tayo na siya nakataram sa ika at sinasagutan ka na may nandin sa lumang sanktuaryo. Pagkakapasabot lang siya sa ika, ulit na sa pula. Pagkatapos ang sayang paglikod ng tuwid sa harong, dahil ay nahaloy ang higam si Isabel na sa iyang harong. Asin ginibog, nagkago sa loob ng 5 bulan, mulay nita, gibo ininit na walang iniligtas niya ako sa kasubukan sa atubang ng banwaan. Mga tugang ay marahay na barata at sulong magwalang